Galo mo? Alam man di mag-auto focus. Sabi mo mag-auto focus siya. One more? Wala. Wala may kapaksad yan, Bren. Sasagot. Mami lang may kita. Mabuk na kanyan. Tayo may bas. Danong. Na? Hindi tayo may kan... Wala naman na natin. Saan? Kising. Sang? Sang? Bulak ko na yan. Puro ka abe. Lalo ko pa sila. Oo. Nasabi na. Ha? Ana? Be, magpuro ka ah. Na? Wala ang bayang sadyan? Kini, sapa kini. Bulak tini. Kini ka. Kini. Kini. Aga. Kini. Aga. Agam. Kini. Bulak tini. Kini. Kini. Sapa ka. Kini. Agam. Kini. Kini. Oh, kini. Kini. Aga. Sapa ka. Agam. Beral ka ng turo ko niyang mag-vlog. Kini ka. Oh, kini ka. Kini. Balo mo bakit ating maanyan, di? Pang 8 years old. Balo mo ating course, 8 years old up. Okay. Vlogging. Okay. Okay. Mga kapakner. Ito po mga kapakners. Bubuksan po natin yung camera ni Brel Brel. Wow! Bagong gadget ni Brel Brel. Wow! Wow! Tere, bulate. Bulate. Sopan tayo mamula ni Brel Brel. Uy! Madance-dance pa siya, oh. Hey! Yehey, yehey. Okay. Tapos, Okay. ito yung amin ni Daddy. Okay. Come Brel Brel. Bene, Eh, ito yung kaya ka, Beo. Ano? Vlogger ka kanya, vlogger. Kini ka. Kita ka. Kita ka, tayo, kaya ka, bo. Okay. Okay. Ayan po yung camera ni Brel Brel. Okay. Wow! Tapos, ayun kayang tripod. Wow! Nakaos kanini? Tripod. Ayan po. Tapos, narini pa rin kayang kaya. Narini pa. Wow! Wow, be. Natakal ka. Vlogger na vlogger yung Babrel namin yan. Tapos, diyan yung last na yan. Kayang manual. Yan, wow. Dala tayo papo ni Kenya. Okay. Tagalog, Daddy, Tagalog. Ayan po, titignan muna natin yung kay Brel Brel. Buksan muna natin yung Tingnan natin yung kay Brel Brel. 4K. Wow, 4K. Yung bago yung karga. Ito niya sigurado yun. Data. Ali, kailangan kayong ilagay kayang kailangan natin ilagay yung memory card. Ah, SD. memory card. SD card, be? Ano na ganito yung SD card? Be, yung memory card ka no, be. Sus. Wala na yata. Ito yung SD card. Celebrate yung SD card yan. Pati yung SD card. Buha, 32. Kanya nga, kiwaki. Ay, hindi pala. Naiwan pala dito, sorry. Ayan. Yan yung SD card. SD card. Ganyan yun, be? So, yan. Magbabasa-basa muna si Tatang. Tingnan muna natin. Bago tayo magmamagaling. Magmamagaling-galing si Tatang ni Brad. Dahil hindi ko rin balo ito. Paano buklat? Ay, biro niya ba? Baka namin yung bukas. Ha? Wala niya, ano Brad? Bala na yan. Okay, nanteta. Imo ko din kaya.
Yan. Yan si Baby Brielle. Mapangalkal. Yan si Baby Brielle. Mapangalat. Bakit tinanggal mo na naman yung kaya ang kay anak? Meron din tayong ganito dati, di ba? Extra. Yung dun sa ano. Meron, yung dati, yung sa GoPro natin. Ayaw, naputol pala, no? Napakli pala siya, napakli. Vlogger ka ba? Vlogger? Vlogger. Ito yung youngest vlogger. Diba? Ay. Ay. Ay, tapan natin yung tiyan ni Mami. Mm. Kaya kaliko mo, be? Balik ka po. Opo. Wow, may GoPro si Gabriel, oh. Wow! Wow! Ala yung charger. Ha? Ayun eh. Posible dad. Tamo be. Kente ba? Be, Tamo, kente. pa-analyze mo yung pantatang ba mo yung tatang mo. In case na di. Tamo yung burina. So, Tamo yung burina. pwede din to sa ano, sa... Okay naman. Pwede din siya sa water. Ayun, no, yung sa ano niya. Huwag muna natin tanggalin yung plastic niya para hindi magasgas. Dahil si Brel lang yung mangangakyalam dito. Diba? So, ito. So, ayun, Lee. Paano yung safe niya? Paano kasi ito, di? May ano pa pala siya, oh, parang lalagyan to ata ng mic or ano. Parang nanini. Para. Para-paraan. Hindi, dito yata. Ayan. Ito, dito to eh. So, ito, dito. Parang sa amin GoPro, di ba? Style ng GoPro. And then, lalagay natin yung kanyang, asan turnitor ng Diyo? Ito. So, depende yung gagamitin mo. So, kung gagamitin mo yung ano? Ito. Wala pagkarga. So, kailangan tayo pagkarga. Malaya. Oh. Wala, low-bat, kailangan muna nating kargahan. So, siguro ito yung para sa ano niya di, sa water. Underwater yun ngayon. Tapos ito yung pang regular vlogging na. Waterproof na yun. Regular vlog to. So, my dear Brel, paano ba to? Ay, dito. Ilagay mo to dito. Tapos, ito yung floater niya. Para kapag sa underwater, magpo-float siya. May mga strap din siya, 3 strap. Ewan ko para sa ano to. Yun. Oh. So, dito yun. Dito siya. Ito, kung gusto mo lang ng pang ano, regular, ano lang, camera. Regular vlog lang. Sira ko na yata. Dadat kalambot na. Ay, sorbe. Wala na ako lasaksakan. Okay. So, yan. So, ito yung tripod niya. Yan. Ito naman, para saan ba to?
Then, itong mga to kapag itatayo sa sasakyan, di kalapanitang Pagpadala mo rin tayo din. GoPro, ne? Hmm. So, ang tawag dito is Explore 1. 4K action camera with Wi-Fi. Oh, may Wi-Fi pa siya. Kapit, Daddy. Ba't di mo lagay dito, Daddy? I-charge, Kenny. Ano? Kenny. Mga short chicken eh. Wala mo pisak sa akin. Ngayon yung kabot. Then you can connect Wi-Fi. So, to connect the camera to an Android or Apple smart device, follow this step. Ano pa niya yung GoPro yun? What? Dito ang GoPro mo. Pwede na So, waterproof casing. Nandiyan dyan panyo mo, Brad? Nandiyan dyan panyo mo. Meron itong GoPro. Ito yung ating lumang GoPro. Hindi ko laman problema nito. Parang battery. Battery yata or ano. Magitin. Lagi siyang low-bat. Battery ng GoPro? Kaliwa. Yung pwede yan mo. Kung kasya. Parang. Kasug-kasug yan. Maliit. Kasugo yun. Yan sa size. Maliit. Yan sa size. Sana kahit ano lang. Sa bagay waterproof naman kasi akin asita yung waterproof nito. Parang maliit yan din. Ligalig na ka na naman, ne? Ligaligers. Kanya-kanya yung kanya-kanya pa mo shoulder, ne? Dahil man na yung binuklat. Okay. Kanya, di ba? Kaya. Push. Nabigyan ko lang. Ito. Ne? Ano? Wow, kanya na yung apa-akal mo yun eh. Dahil sa ano Hindi mo mic yan eh. yung power. Hindi mo mic yan. Itang mic mo together. Kasi meron siyang ganito din eh. Yung dito ne. Pero kung wala yun, kakasya siya. Kahit maluwag siya, pwede siya na. Sama ka ba yan? Yan. So yan, meron siyang waterproof casing. Yan. Hindi siya pwede sa GoPro kasi meron siyang ano dun sa loob. Be, tama. Be, tama. Slip. Slip ka ba? Uy, ano yan? No? Dami, mag-on na naman. Eh, dami yan. Mag-vlog yun, Daddy. Paano pag-camera? Mama. Oh. Ay, di ba? Vlogger to eh. Magaling pa itong mag-vlog sa... Oh, yan. Magaling pa yung mag-discuss sa amin. Magaling. Oh. Galing naman, di ba? Oh. Nanula rin. Nalaan yun din. Nanula Na, rin. camera po. Nanula Tignan mo, okay na naman yung GoPro ko. Oh, nag-on na naman siya. Ewan ko. Sila nga hindi battery. Battery. Pero bakit kapag meron siyang siguradong madami yung mga corrupted, lagi yung atin, tambala mo yung virus. Tang lagi yung dakala, letang egg mamanda. Kaya may lareta. O, lagi kong may kaya na ang itang one memory para kainin mo, pero matay pa din. Kaya mo subong ditang long memory. Mata lang. Basta sinaksa kay kang GoPro. Bakit Atin niya laging marakal. Ay, kasi baling kaya na niya nung pwede pang Atin niya magad marakal. Mami. Kay. Format na wala or update. Oh. Hey, little vlogger.
Nambawa kami. Nano ka mapili ka be? Ay, masipit ka, anak. Nano nga rita? Di siguro kay Palkeni. Oo. Ako Ini, magkaikin oh. na. Ini, kay may nabuya. Oh, yan na. Oh, sabihan mo nila little vlogger din kay Angkay. Tayo mo yung camera. Tayo mo Kami lang. cellphone. Oh, yun. Ganun na po yun. Tayo ba? Tayo mo lang. Ano? Oh, yun din. Kayo na pong bahala umintindi. Kayo na ang bahala. Oh, may hello-hello pa siya. Ano pa yun? Ayan. So, yan daw po yung bagong gadget ni Brel. Ito yung bagong camera ni Brielle. Mag-vlog ka ano, be? Oh. Sanggi. Sanggip sa lata. Paman. Oo. Galing naman. Galing naman ng little vlogger na yan. Pati yung tultulero kay Brel, oh. Oh, nyaman mo lang yan. Yun, oh. Yun, daktil. Tingnan natin, be. Wala na akong daktil din. Love you. Wala na akong tultulero kay. Tingka. Nyaman mo lang yan. Niapa mo lang. Be, ano sabi ng walik like ano? Sabi mo ka rin? Hindi. Mana niya pipiling walik like? Mana yung pipiling walik like? Hindi yan, ha? O, bye-bye mo nila. Bye-bye! Bye-bye! Be, bye mo nila rin kaya ang viewers, na? Dahil kaya subscriber. Bye-bye. Bye-bye! Bye-bye. O, kiss mo la. Flying kiss mo la, be. Kiss. Flying kiss mo la. Flying kiss kita camera. Flying kiss mo la. Uy, galing. Please, subscribe. Ika. Be. Subscribe. Wala yung kay tama pala kami. May. Subscribe! Salida ang kain ni Berod. Ay! Daddy, meron siyang gasgas sa lupa. Salida ang rod mic. Alam mo ikit rod mic ka rin, dati kang ikip? Na?